So, good day. So, this is our part 2 ng second method. So, punta na tayo sa example number 2. Okay, so obtain the second root from the given function using second method. Terminate the process pag absolute error natin is 0.01%. And tabulate the results. So, round off your answer to 4 decimal places. So, same problem kay regular files yet by section method. So, other method lang way natin na pag-solve. So, assume any two initial integer values as long as their function are not equal. So, as you can see, there are three roots. XO is 1. So, bakit XO1, X1, 2? Okay, ganito lang yan. So, actually, kahit anong ibigay mo, di ba, ang ano natin dito, kahit anong points. So, sample, kinuha natin negative 2. Itong point na negative 2 and point na negative 1. Ang hinanap natin, second root, si B. Ganito kasi yan. Sa second method, kapag ito yung binigay mong points, o diyan ka nag-start, ang hahanapin niya is root 1. Kasi siya yung pinakamalapit. So, ito, sa mga roots. Kasi tatlong roots lang yan. So, from this bracket, or negative 2, negative 1, ang pinakamalapit si A. So, hindi niya mahahanap si B pag ginamit mo tong method. Now, kung ginamit mo naman is negative 1 to 0, syempre, nasa loob yun ng bracket na to, yung root 1 o yung si root A. So, ang hanapin niya is root A pa rin. Now, what if ang nilagay natin, 0 and 1, saan ba mas malapit? The distance from the root A to this bracket 0 is greater than to the distance from 1 to the root B. Okay? So, ang hahanapin nito is papunta na siyang root B. So, okay nang mag-start dyan actually. Pwede yung 0, 1 ang ano natin. So, to be sure, mas sure kapag solve ba, syempre, gawin mo na nasa gitna. Okay? Dapat nasa gitna. So, pag example, 2, 3 naman, depende na yan kung ano yung distance. Kung greater yung distance nito, kung greater to, ang hahanapin nito is pa third root. Pero pag greater itong distance na to, hanapin niya is ito. Okay, ganun sa second method. Now, what if yung nilagay mo is 4 and 5? Siyempre, mas malapit siya sa point C compared to point D point B and point A. So, point C hanapin niya. Hindi ka makakapagpunta dun sa ano. What if nilakihan mo? So, pag nilakihan mo, try mo na lang. Kasi pwedeng, ang iano niya is dito, A, pwedeng B, pwedeng C. Okay? So, to be sure, gagamitin natin is 1 and 2 para makakuha natin yung second root. So, first iteration, XO natin is 1, X1 is 2. So, f of XO is negative 0.5598. So, sinubstitute ko na yan noon dun sa equation. And then, fx1 is equal to 2. fx1 is 3.7016. So, x2 is equal to x1 minus fx1 minus x1 minus xo times x1 minus xo all over fx1 minus fxo. Ito yung parang sa regular fallacy pa rin. Hindi siya nagpalit. So, x2 natin is 1.1314. So, first iteration, substitute natin yung 1.1314 to the function na given, which is 3x squared minus sin x minus e raised to x. So, 3 times 1.1314 squared
minus sine 1.1314 minus e raised to 1.1314 is negative 0.1648. So, substitute natin x1 to xo and then x2 to x1. Second iteration, yun nga, xo is equal to 2, x1 is equal to 1.1314. So, substitute sa equation ng x2. So, x2 will be 1.1314 minus the negative 0.1648. So, actually, bakit ko nilalagyan ng parenthesis? Kasi, yun nga, negative minus. So, magiging positive siya. So, beware dito. Okay? May mga students na nagkakamali, negative, tapos dinediretso niya. Hindi na nilalagay yung negative sign nung ito. So, beware pa rin doon. So, times 1.1314 minus 2 all over negative 0.1648 minus 37016. So, ang x2 natin, yung x2 will be 1.1684. And then, substitute natin to the function 3x squared sine x minus sine x minus ex. So, fx2 natin is negative 0.0415. Substitute x1 to xo and then x2 to x1. So, relative error. Present minus previous over present. Paulit-ulit lang yan. And then times 100%. So, ang ER natin is 3.1667%. Third iteration. XO is 1.1314. X1, 1.1684. FXO, 0.1648. FX1 is 0.0415. X2 natin is 1.1809 with FX2 of 0.013. So, getting closer to 0. Substitute x1 to xo and then x2 to x1. So, ER, present minus previous over present times 100%. So, 1.0585%. That's for third iteration. Fourth iteration, so paulit-ulit lang yung way. XO, 1.1684. X1, 1.1809 with FXO is 0.0415. So, negative siya. And FX1, 0.0013. With X2 is equal to 1.1805. FX2 is negative 0.0001. So, getting nearer. So, substitute x1 to xo, then x2 to x1. And then, ER is 0.0339%. Fifth iteration, XO is 1.1809 with FXO 0.0013. X1 1.1805 with FX1 negative 0.001. X2 is equal to 1.1805 minus the quantity negative 0.0001 times 1.1805 minus 1.1809 all over negative 0.0001 minus 0.0013. So, 1.1805. So, hindi from 4th and 5th, hindi na nag-change yung X2 natin. Ibig sabihin, malapit na tayong, or this is the last iteration. Kasi, as you can see, FX2 natin is negative 0.0001. So, talaga approximate 0 na siya. Which is yun yung hinabol natin. And yun nga, a relative error of 0.00 or relative error of 0%. So, terminate na natin yung process kasi less than or equal to 0.01% na siya. Ang root natin is x2 is equal to 1.1805.
So, eto na yung tabulated value. So, ng ano natin. So, eto yung root. Eto yung naging FX2 niya. So, nandyan lahat. So, our exam will be about regular policy and second method. So, Friday ko siya na-set. Kasi minove ko nga. So, halos parang ganito rin lang. Parang yung exam nyo lang sa bisection method. Okay? So, ganun lang. So, meron akong i-additional doon sa ano. So, di ba sa bisection method, uh, it was a problem, pero binigyan ko kayo ng hint. So, next exam will have, yun nga, problem pa rin, pero hindi ko na kayo bibigyan ng hint. Pero, ang way, di bang nangyari kasi doon? So, balik tayo sa given na problem. So, ito yung, wait lang, ba't napunta sa example? So, punta tayo sa example 2. Okay, ito. Sa problem kasi ang binigay ko. So, for example, wait lang. Pakita ko na lang yung problem. Yung sa exam number 5 niyo. So, ito yung problem kanina, tama? Now, exam number 5. So, answer the following problem. So parang ganito, pero na ang gagawin ko sa susunod is word problem pa rin siya. So, ito tip na for the next exam. Word problem, so ang bibigay ko lang hanggang dito na. Hindi ko na bibigay yung hint niya. So, paano ba naging ganyan? So, ang kailangan lang natin is i-move yung, for example, ito yung given equation. Tama? So, meron kang given equation. So, ito yon. Nilipat ko lang si V sa other side. So, ito, naging parang ano lang, 0. So, ito yung gagawin natin 0. Tama? F of t. Parang ganun. Kasi F of t dito kasi t yung wala tayong given. Meron tayong MO, meron tayong velocity, meron tayong U, meron tayong Q. So, t lang. So, kaya naging F of t. Kasi yun yung wala tayong given. Now, ang gagawin nyo lang, ito yung maging equation nyo, gawin yung hanapin yung root niya. So, approximate to 0. Okay? Kaya naging ganito. So, hindi ko siya inano sa long exam 5 kasi yan nga, bago lang. But for the next exam, hindi ko na ibibigay itong hint. Hindi ko na rin bibigay yung starting. So, parang halos ganito rin. May table. Okay? So, sana may natutunan kayo sa ating second method. So, kung may question naman kayo, pwede nyo pa rin tanong sa akin sa Facebook or pwede rin sa email. Pero bihira akong sumasagot sa email. Bihira akong tumitingin sa email. So, sa GC na lang natin. Okay? Sa GC na lang natin. Tayo magtanong. So, kung may questions, hindi naintindihan, kung may, sa tingin nyo may correction, so, feel free. Huwag mahiya. Kasi, at least I know na kung nagtanong mga, inaral nyo talaga. Or kung may problem. Kasi mas magandang tignan yung may nagtatanong na students kesa sa wala. Kasi at least yung mga estudyante, desidido sila mag-aral. Parang ganun yung
Ano, pero syempre wag naman yung tanungin niyo yung mga parang nonsense questions. So, yun lang naman. Basta, good luck for the next exam. So, ingat-ingat kayo kasi mataas pa rin yung cases ng COVID. So, God bless to everyone.